So ayun guys, may galap sa araw taon, magandang buhay, magandang hapon, magandang tanghali, magandang umaga kung nasa mga panig ng mundo. Ito na naman si Boss Renz, official. Sa inyong harapan na may mag-unboxing tayo ng dumating kong package. Unboxing natin. Tignan natin kung ano ang laman. Unboxing natin ha. Galing ko sa JNT. In-order ko sa Shopee. Tignan natin yung laman. Siya oh. Nagalag shoutout sa inyo lahat. Salamat sa mga suporta nyo. Gusto rin sa JNT Express. Yung order ko. Unboxing na natin. Tara na. Unboxing na natin. Bago natin siya i-unboxing, tawag dito. Sanitex natin. Nagkuha na natin ang lahat ng parking. Ngayon, bubuksan na natin siya. Gagamit tayo ng cutter. Ingat na sa paggamit mo. Tanggalan natin siya sa first plastic. Ayan. Tignan natin itong black bubble wrap. Dahan-dahan na kayo. Baka may sugatan kayo ha. Yun guys, tanggal ko na sa bubble wrap at sa plastic yung in-order natin sa Shopee. Ano yung in-order natin, oh. Webcast, sound card. Nag-upgrade tayo ng sound card. Dati, 3.8 lang. Ngayon, upgrade na tayo. Tignan natin yung laman. Tignan natin kung ano laman. Kung maganda ba. Buksan na natin. Upgrade tayo na. Buksan natin. Oh. Ayan na siya guys. Ayan na yung K1. Tanggal natin sa box. Para makita natin ang buo. Ayan guys, oh. Ayan yung K1. Tumating na yung K1 natin na on order. Ayan, oh. Nagpupunan ko to na matagal guys. Ayan ngayon dumating na. Ayan, oh. K1. Ito na siya guys, oh. Ayan. Kanya naman, oh. Biglang na, buhay na. Ayan yung mga sounds niya. Ayan. Ayan guys. Ito yung saksakan niya. Meron siyang charger. Live 1. Live 2 accompaniment sound. Monitor. Headset. Mic. Dalawang mic at saka dynamic mic. Ayan, oh. Guys, oh. Ayan. Ayan, oh.
unboxing na natin yung K1 kung binili. Yan. Maraming salamat. Yan. Sa pag-suporta nyo sa akin. Yan. May ilaw siya. Yan. So yun guys, hanggang dito na lang to. Maraming salamat sa support nyo sa akin. Support nyo lagi kay Boss Renz. Maraming salamat sa inyo ha. Maraming salamat. Mega love shoutout sa ating mga admin ng Team Repsol. Pinangunguna ni Boss Joel Secondes, Pinoy Biker Italy, ang ating founder. Yung mga admin na sina Kamahalin, Ma'am Kamahalin, si Boss Jonathan, mga sekretary na sila Sheila, si Seclin Racatera Official, Assistant Secretary Pokwang SMTV. Ganun din natin treasurer na si Kainay Official, ang advisor natin si Tata Yotib, 59 TV, at sa mga officers. Mega love shoutout sa inyo. Mega love shoutout kila Kuya Bean, yan. Kuya Kasunoy, Kuya Katropa, Papa Boy Bicol. Mega love shoutout sa inyo. Sa buong member ng Team Repsol, mega love shoutout. Hindi ko na kayo isa-isahin. Ingat kayo palagi. Stay safe. I love you always. And goodbye. Maraming salamat sa support. Bye-bye guys. I love you all. Bye-bye.